guys. Ito yung pagkain namin ngayon. Hindi tayo ng ano, Jerjir. Wala dyan dyan yan. Wala kasama eh. Hindi lang uso dito yung dyan yan. Eh ano pala? Hindi mo takap sa akin. Ay, gano'n? Wala, isang planggana. Ganyan yan. Grabe. Hmm. Ganyan. Hmm. Oo. Yan guys, ayun tayo. Pag sa ano to? Ano to? Armancia. Walang siya. Yan ko masarap na nilalang. Hmm. Hi. May mga sibuyas. Pwede siya. Ayun guys, Kakain pa ata. kakain kami guys. Paramihan tayong kain oh. Ano? Mukbang. Kamay siguro no? Ganyan, ikaganyan talaga. Hmm. Ganun. Yan, para kami nasa bahay lang, nasa lampak. Ganun ang puto. Nakakapagod. Masarap ang kain na. Ito na yung kalamansi yung masarap. Hello guys, kakakain tayo. Tayo. Ang dami ng kanin. Partner na tayo. Kaya Mabili mo. sarap ng ano, sauce ng mga ano, ano. Kain Masarap, tayo. masarap pala dito pag dito kakain, no? Mainit. Saka, malutong yung ano, Well, malutong yung manok. Alam mo natin sweetness. oh, Bakit may lamang? May ano? Masarap na kasi. Ayan guys, kain tayo. Sabi mo payat yung manok, hindi naman ah. Mili-mili pa. Ito pa may mga tutong na sibuyas. Masarap yung sugas niya. No? ay lang bayaran yan. Hindi naman ito sa ano. Siyempre, madami kakain. Wala pa inom sa'yo. Ano? Tingnan mo kung kumain tayo ng kung ano-ano lang din.
ano sa black market mo. May ano ko, ano yung langaw? Ang tagal, ang tagal ko na hindi nakakain ito. Ito yung kapsang walang ano, mamantika. Ako man siya. Hindi na ba magkisa? Hindi ako nang rubo. Ang layo lang dinatingan natin sa ulan. Gusto mo nagtrabaho sa nagdundog ngayon? Malapit lang dito. Dadaan naman para iwas traffic. Ay, Sa 15, Hindi man traffic ngayon sa Albatas at saka sa Sterton. ang sarap ng sauce. Yung pwesto ko. lalo kung mga parang konti. Ito yung tinatanong ni Eleanor sa akin ng isang araw. Paano niyo? Ang dali-dali. Tanong mo sa YouTube. Hmm? Tanong mo sa YouTube, tuturuan siya ron. Hindi mo dapat sa YouTube. Dahil nga itanong mo, sinasagot ni Google. Kahit nga pagbuhat ng butin-buhat, ano may Google, tuturuan ka pa ko paano. Grabe naman yun. Hindi na lang nagbigay ng tissue. Dapat niya matisyo dito yun. Masarap pala ang buhay tambay mo. Guys, ang sarap pala ng tambay. Gusto niya. Ano kaya ang buhay? Dati kaya. Kasi, nandito lang ako. Kaya ako. Ako, hati-hati na. Ako 1/4 lang. Bawal magtira. Parang tatayo. Maraming nagugutom. Yung namin na ano ng Saudi na yun. Ibas, tukot, ganito. Ano yan? Hindi ko ibalik yun. Sabi ko bakit ka tsara. Hindi ang baka ano. Kasi yung chicken nila na masarap. Parang tumagas yung mantika niya. Hmm?
Alam mo kung paano ito niluluto? Ang mantika nito, ito yan yung pinaluluto ng kanin. Parang mandi. Walang ito. Wala. Ang lalaki talagang kainin ito. Ang sisyo. Ay. Mm. Ayan na guys, wala ng video natin. Mga katambay sa Pilipinas. Ganito ang style ng kainan dito sa Saudi Arabia. Tawag mo na yun. Ano ka? Hmm? Ito. Ako. Yung mga binit yung mga sasakyan. Dali niya dito. Bakit daw? Lemon. Lemon saka Ano? Tissue. saan na namin ito Dump sauce. Yes. Alimot. اوكي Thank you. هذا باقي فلوس Ha? هذا باقي فلوس Masyado. Hmm. Sabi ba yun? niya. Iba ito. Sukli. Ano ganun? Bakit tatlo? May sukli siya. Ah! Akala ko babayaran ulit. Bagi po Sabi pala niya may sukli yun. Oo. Akala ko babayaran to eh. Ayun. Ayun si principal naman. Tama na. Masarap siya pag binigaan eh. Testing mo. Mapunta mo ng gano'n. Masarap masin-asin. Ano sabi masarap? Masarap yung tinulubang lang eh. بس عادي احنا موجود اسعار في سدايس وعسلها في شيء شلون الدجاج؟ شلون الدجاج؟ Hindi ko mabukong ako ng araw. ما عندك خمسة؟ في عشرة Yung ilang buwan ko hindi na ako ng siya, bawi ka. خلاص عادي ما عندي صرف والله. Pero kayo lagi nag-romansiya ni Abuin. Hmm? Oo. Lagi kayo magkasama. Di ba kinakain namin? ليس هذا ها؟ كذا بسوي ليمون
Akala ko hindi mo tissue. Nakunin din ako. Hindi ka. Hindi kasi nakamamuna sa rin mo. Dahil kain yun, ako po. Wala kayo nagugutom. Hindi ko kaya. Kaya nga kumunti na yung mga kita, mapansin mo sa mga kausahan. Ang serve nila konti-konti na lang. Ang ano. Tulog mo na, lang ba na? Paano nga yung inaano na yung pinatawag masyado marami na natatapon. Yeah, Bernard, he didn't send to me. Let him send to me now, please, because I sent the paper for approval. But still, I didn't receive. Maybe I can update this one. Going Mondays, this week Mondays, diyan ka na. Going Mondays. Ano ba ito? Okay, Mondays, please wait. I call this guy to send all the other camera. This is code of the recipe. Thank you. Sa lahat ng hindi ko kay kaya sabayan yung kumain. Hindi ko talaga kaya kumain. Gabriel. So, anak ka lang sa sila da puto ikama kulo people jeep ihap. This in the lava jeep. Ay, anak ka lang Ha? Ano na? Oh. Jelly. Ay, Kuber, itaib ka sukol o maib ka? Uy, dahan-dahan. Jeep ikama kapi asal permit, the gate. Uy, Ha? Ano wala ito siya man? Anak alam, Jeep Sora ikama asal gate permit. What do you have, Arin? Aywa. Jeep we have now, but then we have gate permit for you. Okay? Sabi ko ba sinasabi? sarap. Parang may pulboran sa loob. Jesus, ulam na. Ano sus? Ito ba isa? Ano ba isa ito? Oo ba? Sabi ko sa inyo, masarap dito. Baka ano palapin dito. Kung ano siya. Sa iyo, pakainin mo kami. Madaya kayo. Nakauna. Baka nubot pa sayang. Bayan pa, kung pwede pa kuhanin. Kaya may marilis. Hindi ba yung ginasak? Marami ka pang ulam mo. Kanayin mo lang kanayin. Hintayin ka natin. Dapat tinawagan mo si Junior. Pinagkita mo dito ka lang kahit sa malapit. Nakakita niya paghanap yun. Masarap yung soup niya. Masarap. Hindi masyado matamis. Hindi ko nakakain sa bahay mamaya sa atin. Parang tagtag lang. Nakakatanggal kasi ng ano. Nagdadasig pa ako para kayo kakain mo. Maglakad tayo?
Konti. Malayo ito kung lalakarin. Hindi, doon lang sa malapit na park sa atin, isang ikot lang. No? Para matagtag na yung kinain mo bago tayo matulog, no? Basta tayo mag-check tayo ng sugar pagdating. Malataas ang sugar natin. Masani. Look, this Ikama Kabe, you, the Ventane, Kuro, you, four people Ikama Kabe. Send to me now, huh? Girl, there. Hello guys, si Big Bossing namin nagagalit. Daldi raw. Nagigir-gir sa mga tao. Ano, Sol? Pag pagod kang kumain, pwede ka pang humulata dito, no? Akabir, you take Kabe Kama? You give one of them or send to me? Send to me, no problem, send to me. I send to Kullu, huh? How many people? Ha? Magkakapera yata ako. Something better for, because you know how much the price only for one video. How many trays you have? Pasensya na po. Also, this only good for one room. Four people. No problem, give me Kama 6 people, but in this time it's coming. May jelly sa taas. No. Cheesecake. Tapos may biscuit sa ilalim. Hindi ako biscuit. Ano ito yung sinangag na arena na may nido. Okay? Ito. Ayun, Yung ilalim. ano ba yan? Itong kulay brown na to. Kusot. Sinangag ito na. Puso. Ano kusot ng paglalagari na pino? O yan guys. O taran. Kanina may wala na ako. Guys, parang binagyo. Ako naubos ko sila hindi. So yan. Bye.